Yo! What is up sa inyo mga padi? Welcome back sa aking channel. So sa video na to mga padi, mag-unboxing tayo ng Boya mic na in-order ko sa Shopee. Ito siya. I-unbox natin yan mga padi. So simulan natin to mga padi. Yeah! Buksan na natin mga padi. So ganito yung tsura niya mga padi, no? Yan. Bubuksan na natin mga padi. Paano ba to? Ay, shit. Sira. So, ayan, pambungad niya ganito. Oops. Dito pala yan. Iyan, mga padiw. Napakaganda mga padi, no? Ayan. Ito yung mic, syempre. Ayan. Siya mga padi. Ito yung dead cat. Tapos ito yung lagayan ng mic dito. Tapos ito yung cable para sa phone yata to. Ito pala yung pang ano, smartphone. Tapos ito siguro yung pang DSLR. Yan mga cord. Tapos lagayan. So yun lang yung mga padi. Mga testing na natin. So ngayon yung pag-record natin na to mga padi, wala tong mic. So sa susunod na video, testing na natin siya yung may mic. Okay. A few inches later. So ayan mga padi, ito na yung record ng merong Boya mic. Nakakabit na yung mic niya. So ayun na yung humusga mga padi kung may nagbago ba sa audio niya. So hanggang dito na lang tong video na to mga padi. Maraming salamat sa pagnood. Thank you. Please subscribe mga padi. At palike na rin ang video na to. Maraming salamat sa inyo lahat. Yeah!
So ayan, napakaingay sa labas.